Iminungkahi sa Kongreso ang pagpataw ng death penalty by firing squad sa mga public official na mapapatunayang sangkot sa korupsyon. Ito ay sa pamamagitan ng House Bill 11211 o ang Death Penalty for Corruption Act na iprenesenta ni Zamboanga Representative Kaimer Adan Olaso. Applicable ang nasabing panukala sa lahat ng elected o appointed officials, mula sa presidente hanggang sa pinakamababang posisyon sa barangay. Sa explanatory note ni Olaso, itinuturing ang korupsyon bilang isa sa pinakamatinding banta sa social, economic at political development ng Pilipinas, kaya dapat umanong ibalik ang death penalty sa bansa. Samantala, sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News Team kay Bayan Muna Party List 3rd nominee Ferdinand Gaite, sinabi nitong dapat talagang i-address ang korupsyon lalo pa talamak ito ngayon sa bansa. Lalo na sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Kita natin how yung corruption of resources, corruption of yung use ng influence, ng power para pakinabangan ng iilan, yan yung nakikita nating hallmarks ng corruption. Gayunpaman, hindi raw sang-ayon ng grupo na ibalik ang konsepto ng death penalty, lalo na dahil sa estado ng justice system sa bansa. Kadalasan yung made-death penalty, yung maliliit na mga mamamayan. Pero wala kang makikitang matataas na mga opisyal na mahahatulan ng death penalty dahil nga skewed in favor ng makapangyarihan. So most likely, ang mabibiktima yung maliliit na naman, yung small fish, yung small fry. Pero yung mga big fish, they have all the resources, they have all the influence, sila makakuha ng pinakamagagaling na lawyer, magagaling, quote-unquote. Ayon pa kay Gaite, bagamat hindi solusyon ng death penalty, dapat bigyan ng mas mabigat na parusa ang mga opisyal na napatunayan sangkop sa korupsyon. Kagaya na lamang ng kulong, perpetual disqualification sa pagtakbo sa anumang posisyon at iba pa. Liana Canilao, CLTV 36 News.